Hey guys, welcome back to my vlog. It's me, it's Lowelyn Tanyasa. Nandito po kami ngayon sa Hinagdanan Hills dito sa Barangay Pinamuno. Ito ay Hinagdanan Hills at Barangay Pinamuno, San Isidro, Davao del Norte. Hangak kaayo. Guys, hasta dyan kapuya o subida. Purya buyag. Kapoy na dyan ko, naglingkod na lang dyan ko diri Pero dili mabayloan ng kakapoy. Hi guys! Ang akong mga friend. Kasi double R. Double R daw si rider. Guys, pahuway sa aming kadiyot guys. Sakti na yung kapuya. Mga 500 steps goro. Anak. Pero di na makayag ihap. Ang uban, gikabuhi dire. Pero kami, okay lang. Hindi ra siya daganon. Exercise. Pawala sa mga bilbil nga nagpo. Pawala daw sa mga bilbil o sa mga problema. Naalam mo dire. Hi guys, aling-uling sa kay murag bisngat na jud ang akong hi. Yung guys, 500 steppings. Guys, nami karon diri sa Mamaon Hills. Sobrang kapoy guys. Pero nindot kaya ang view. Natawag nilang Hinagdanan Hills. Guys, ulit na may Mga pinamurin anak ko. ito na TV. Kana nakaso? Ulit na may kay 7 o'clock in the morning. Kanina may nagbiyahe 5.
pero gabi.